91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po dito sa Season 15 ng KLNJ Episode 2 dito sa healing program po ng radyo ng ating Archdiocese dito sa San Fernando, Pampanga. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at ang pamagat po ng ating Episode 2 Season 15 ng KLNJ ay A Life of Service for Others. At ako po, minsan pa ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang inyong kakaluguran na kaibigan nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, at gayon din po ang parish priest ng San Matias Apostol Parish, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Gandang gabi, Sister Doris. Magandang gabi po, Father Ronnie, at magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayo ang magkukwentuhan hinggil sa kahalagahan ng ating pagtitiwala sa Diyos, lalo na kapag may mga matinding pagsubok tayong hinaharap sa buhay. Ako muli po, medyo dumalas ba? Hindi naman po, once a month po yata. Po? Ako po ang inyong, of course, kabalen na rin, no? Si Sister Doris po, no? Sa pangalan po ng ating ka-KLNJ na si Brother Jeffrey M. Gomez, nagpa-excuse lamang po, no? Of course, ako po ang inyong kakaluguran, kaibigan na lagi ring nakaantabay din naman kay Father Ronnie dito sa programang KLNJ. Muli po, isang mapagpalang gabi po. At siyempre, magandang gabi sa mga nakantabay dito sa technical booth. Sina Ms. Mika Serrano at Ms. Darren Dago. Good evening po. At tayo po ngayon sama-samang manalangin at minsan pa natin ipahig sa Diyos ang ating matibay na pananalig sa Kanya. At hilingin po siyempre ang tulong ni St. Vincent de Paul kasi pistahan niya sa araw na ito. At ang pamagat din po ng panalangin iaalay ni Sister Doris, a prayer to St. Vincent de Paul. Yan, mga kakaluguran and avid listeners ng KLNJ, manahimik po tayo at ating damhin ng buhay na presensya ng Diyos. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O glorious Saint Vincent de Paul, the mention of your name suggests a litany of your virtues: humility, zeal, mercy, self-sacrifice. It also recalls your many foundations, works of mercy, congregations, societies. The Church gratefully remembers your promotion of the priesthood. Inspire all charitable workers, especially those who minister to both the spiritually and the materially poor. O Lord, give us the grace that you bestowed upon us, your servant Saint Vincent de Paul, to relinquish the temptation of material things in our holy effort to minister to the poor. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, and Holy and the Spirit. Spirit. Amen. Naway atin pong makamit ang pagpapalang Diyos sa tulong ni St. Vincent de Paul na sa araw nito ng kanyang kapistahan. Ginamit po itong panalangin, prayer to St. Vincent de Paul. At ito'y galing po sa www.vinformation.org. Kumusta, Sister Doris? Ay, mabuti naman po, Father. Ang Maraming balita salamat doon sa po. ginanap na Vicarial visitation Opo, na sa mga Legion of Mary sa Vicariate of Christ the King. Maraming salamat po, Father. Alam mo talaga pong, syempre, kayo po ay talagang, ang pagsuporta niyo po sa amin kahit na medyo naging, sigido ba ang tawag po doon sa Kapampangan, medyo naging close na po.
Pero kanina po, ayun, maraming salamat po sa inyo. Nakatin ba lahat ng parokya? May Hindi representative po. kaya? Talaga pong naging problema po ay sa bandang Christ the King daw po, sa medyo loob, may tubig pa. Kaya po sabi po Medyo nila. mahirap pang... Opo. Pero of course, yung pong sa inyo, perfect attendance. Maraming Oo, salamat kasi po. tinanong ko sila, ilan yung atin? Nung unang ganito lang daw. Sabi ko, dapat lahat. Kung wala rin lang mabigat na dahilan, sabi ko. Opo, maraming salamat at warm welcome po ang amin pong natanggap kay Father Ray Garcia. Garcia. Maraming Paris salamat priest ng Marami po Henderson siyang Paris. kwento tungkol sa inyo, Father. Ay, sa akin? Ayan, opo. Ano kayang Ikukwento ko sa inyo, kinukwento no? ni And of course, Among special Ray? thanks sa amin pong spiritual director, Archdiocesan level, of course, si Reverend Father John Anthony. Ay, walang ka-energy si Father Cordera. John, no? Yes, naku. Na-imagine nyo Father paano John. nung nagmisa kami. Talaga naman, siya na yung choir, di ba? Maraming Masyadong salamat po, energetic Father si John. Father John. Ayan, kanina po, hindi ko po na-share ang inyo pong, of course, binahagi sa aming isang learnings, no? Kasi hindi po ako nakasali sa BKK. Kasi sabi ko po, tama-tama. Magki-KLNJ po pala ako ngayon. Para hindi naman po back Buti to hindi back. ka di ba dahil wala si Among sa Papawid, Opo. ikaw yung nagte-take Po, over. Kompleto na po. Mayroon pong dalawa na. Si Brother Iber, si Sister Arlene. Pero hindi naman whole day yung activity nyo, di ba? Half Hindi day naman lang po. siya. Kaya lang meron lang din po kami dinalo. Namatay po kasi yung aming isang collegianary na sa Betis. So, dahil sama-sama po kaming apat, sabi namin, tara dumalaw tayo sa Betis. Kaya parang inabot po kami ng hapon. So muli po, maraming salamat po at of course yung pong inspirasyon po na ibinigay po sa amin ni Father Ray Garcia and of course si Father John ay napakalaking bagay po sa amin. Salamat po. At of course yun sa inyo po dahil kayo po ang talagang nag-push doon sa inyo mga legionaries na umaten kanina. Kasi nung mass namin ng 6 a.m. nilapitan din ako kung pwede magpa-bless din. So sabi ko, sige, before final blessing. So, kaya nabigla rin ako nung nagsilapitan sila, maraming a-attend, sabi ko sa sarili ko. Sabi po nila din, Father, isa kayong pari na hindi nagno-no. Kabait nyo. Paminsan-minsan, pagtulog, kamabait. Maraming salamat po. At ayun, Father, of course, kasali po dun sa pangumusta nyo sa akin. No po, bukas din po. Siguro kahit hindi part ng ating programa, bukas po nakahanda na rin po. At sa kapistahan, siyempre, ni San Lorenzo Ruiz, ang unang Pilipinong martir at unang Pilipinong santo, na sana katulad niya, na bawat isa atin makapagpahayag ng ating pananampalataya at katulad niya, mabigyan man ng 1,000 buhay, iaalay pa rin para kay Kristo. Yes po. At ngayon galing ako sa Balangkas kasi third day naman ng novena. October 4 kasi kapisanang patron nila, Saint Francis of Assisi naman. So shout out din sa kanila. Yan, hello po, Senyo. At sa gabing ito, tayo minsan pa'y magbalik tanaw at pakinggan ng pagninilay na galing kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulawan Resettlement Center, Bulawan City of San Fernando, Pampanga. Ayan po, ito po yung reflection ng mga kaibigan, kakaluguran. Ang reflection ni Ma'am Agnes para sa last episode ng KLNJ Season 15, Episode 1. Ayan, sabi po niya dito, TGIF, magrasyang gabi, Among Ronnie, Brother Jep, at sa lahat ng avid listeners at viewers and listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you po, Among Ronnie and Brother Jep, for your opening prayer entitled A Prayer for Trusting God in Hard Times. When feeling burnout and pushed against the wall, we most of the time lose hope. This is but a natural feeling. When anxiousness leaves us and becomes calm, we will always think of our loving and merciful God. In Him, anything and everything is possible. Let Him be our anchor in times of difficulties, and we will never go wrong. Ang topic po, Trust in God, title, Don't Worry, at ang tema, In Saying Nothing to Worry, Trust in God is Necessary. Base po to sa Jesus Raises the Daughter of Jairus from Mark chapter 5 verses 21 to 43 was the gospel reading in last week's episode of KLNJ.
This is the christening of Armandre Steve Kayanan Benko, 9-year-old baby. 9 day, sorry. 9-day-old baby from Cabalanchian, Bacolor, Pampanga, after the 9 a.m. Sunday Mass at San Matias Apostol Parish Church in Santo Tomas, Pampanga last September 1, 2024 was featured. The Thanksgiving offering of Mr. Anthony Jan Nagid Benko and Mrs. Cheryl Kayanan Benko, parents of baby Armandre Steve, when they attended the 6 a.m. Mass at San Matias Apostol Parish Church in Santo Tomas, Pampanga, September 12, 2024, was the inspiration. Update lang siguro, Sister Doris. Nakikita ko na sa mga post ni Daddy Anthony at Tonton. Parang maganda yung development kay baby Armandre Steve. So sana nga yung pagkakabinyag niya, kahit 9 na araw pa lang siya, katulad ng kwento ko, sana nga maging daan para gumaling siya sa kanyang karamdaman. Kasi nga yung kanyang ano sa Tagalog, bumbunan din ba sa Tagalog? Yes, bumbunan. Parang maagang nagsara. So nang takot lang kasi nung doktor mismo, baka magkulangan ng space yung yung growth ng kanyang brain. Opo. Pero maganda naman yung result ng mga test after nung pagkakabinyag niya. So sana tuloy-tuloy na yung kagalingan ni baby Armandre Steve. At sana katulad ko, sabi ko nga, mabigyan din siya ng pagkakataon na lumaki at sana tumanda nang maisabuhay niya yung pananampalatayang tinanggap niya nung siya'y mabinyagan. 9 na araw lang siya. Ako naman 7 araw lang nung ako'y mabinyagan. So sana maulit yung kwento ko sa kwento ni Armandre Steve. Yes. At pagpatuloy po natin itong reflection ni Ma'am Agnes, letter A, Gospel, Mark 5, verses 21 to 43. I chose the following 4 verses for my reflection. Verse 33, then the woman, knowing what had happened to her, came. And verse 36, overhearing what they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. The woman who was been bleeding for 12 years was healed. She came to Jesus and told him with fear what had happened to her. The woman was fearful because she thinks that Jesus might not like what she did. She touched his cloak without permission. But contrary to what she thinks, Jesus told her instead that it was her faith that healed her. Similarly, when we are sick, we go to our family doctor for a consultation. We put our trust in him because we have already built a strong doctor-patient relationship. The doctor was made only an instrument for our healing. It was our faith in the Lord that gave us complete healing. In the same manner, Jairus seeks for Jesus to tell him about his dying daughter. He is being discouraged by the people telling him that his daughter is already dead, but Jairus did not listen to them. He still went to Jesus to ask for help and healing for his daughter. With all the commotion going on, Jesus told Jairus not to be afraid, but instead just believe. We too, when we pray and offer to God all our troubles and difficulties, we must not let our faith waver. Always put our faith in Jesus and just believe in Him. But in reality, the greatest test of faith is when we don't get what we want, but still we were able to say, thank you, Lord, in all the things that we pray for. God will surely listen to us in His perfect time. Just wait and believe. Yeah, letter B naman po yung pong title. Don't worry. Inspired yun doon sa part nung nung healing testimony na nagsabi yung doktor sa kina Daddy Tonton. Opo. Nothing to worry. Yun yung inspiration. Kaya ang naging title ng episode, yung first episode ng season 15 KLNJ, Don't Worry. Don't worry. And ang ganda po nito, no? Every gising is a blessing. Yeah. It is not about the proper, or it is not but proper to express our gratitude to God the moment we wake up each day. But the irony is that the moment we wake up, we start to worry already. The mothers out there, it is not what to cook every day is a perennial problem. Others don't even have the money to spend in buying food. In our case, we already have the means and the budget, but why is it that the food to buy becomes one of our worries? Are we not being petty to doing so? As human beings, we are prone to worry. We worry even about superficial things like what to wear, what the people expect of us to say and do, among others. But
Is it not better to live a more peaceful and anxious-free life anchored to Jesus? We must not start our day with worries because each day is a fresh start and a new beginning. Eh, minsan talaga di natin Madaling maiwasan eh. Madaling sabihin. Nothing to worry. Tulad kanina sabi ko, kailangan ko nang ihanda ang sarili ko. Kung di available si Sister Doris, talagang mag-isa lang ako mamaya. Nung sabihan ako ni Brother Jeff na hindi siya pwede ngayong gabi. Apo. Pero, yun, talagang nothing to worry. Opo. Gagawa ng paraan ng Diyos. Yes, Even itong script last minute talaga nag-rush. Pero kagustuhan pa rin siyempre ng Diyos siguro na sa gabing ito, last Friday, Apo. dahil nag-brown out sa parokya, di ko nagawa yung script. Yes, Kaya napilitang mag-replay na lang last week. Pasensya na po. Kaya sinikap din po na makapag-live ngayong gabi sa KLJ dahil namimiss na rin po namin na kayo na nakakwentuhan kapag Friday evening. Atin pong ipagpatuloy po ang pagninilay na binabahagi po ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Is there an occasion in your life that you saw the necessity of trusting God, especially in experiencing life's difficulties? Life is what we make it. An optimistic person enjoys his life each day better compared to a pessimistic one who does not experience difficulties in life anyway. Trials, lucky, because I know that God is always by my side, helping me cope up each day. I give my trust to God for the strength I need. He knows better than me what I truly need each day. I always inhale the goodness of the Lord with a smile. On the other hand, exhale all the worries, fears, and difficulties. Give thanks to the Lord for giving us a day to do His will. Each day put our trust in the Lord to ensure a life truly worth living. In saying nothing to worry, trust in God is necessary. Ang galing naman po. Naku, Ma'am Agnes, tanggapin niyo po ang aming pasasalamat sa ibinahagi niyo pong pagninilay. Naway basbasan po kayo ng Diyos. Gayon din po ang inyong pamilya at ang inyong lahat na minamahal sa buhay. At sa kwentuhan natin sa gabing ito, malaking bagay si Sir Doris na sa araw nito, pinagdiriwang yung kapistahan ni Saint Vincent de Paul. Ito yung inspiration talaga ng kwentuhan natin sa gabing ito. Incidentally, siguro, lagi kong kinukwento ito kapag fiestahan ni St. Vincent de Paul. Isa sa mga biyayang nakamit ko bilang pare, nung tanggapin ko yung offer ni Apong Seto sa akin na maging director ng Archdiocese Commission Youth Ministry in 2005. Opo. Actually, bago pa ako malipat ng May, yung reshuffle, May 2005, formally, Apong Seto announced to the Pampanga clergy during our monthly clergy recollection, incidentally on the feast day of St. John Bosco, associated din sa youth ministry. Na ako na yung papalit kay Father Jess bilang youth director. Minadali kasi yung pag-announce kasi may mahalaga kaming activity that year, 2005, Yes. yung pag-attend ng World Youth Day Cologne sa Germany. Apo. So may mga dokumentong kailangang ayusin at tapos siyempre aantabay ako sa mga delegates ng Pampanga, kaya minadali yung paglipat ko ng destino. So nasa parokya pa ako, di pa ako nalilipat formally, ako na yung parang kinonsider na yung ako na yung magpapalit kay Father Jess. Pero mas grabe sa Central Luzon Regional Youth Ministry. Before the announcement of Apong Seto na ako yung papalit kay Father Jess, nagkaroon ng election sa Central Luzon Regional Youth Ministry. Alam ni Father Jess na ako na yung papalit sa kanya. Dahil election, nag-out siya. Ako yung pinasok niya. Ako pa yung nanalo sa election kahit wala ako. So kino-contest ko yung sabi ko parang hindi dapat. Wala naman ako. Nakita ko dun sa rules, pwede naman na in-absensya. Pero dapat ma-inform yung involved na tao. Hindi naman ako in-inform. In-inform lang ako nung ako rin yung nanalo sa election at ako yung magiging regional youth director. So nauna pa ako sa region na maging director kaysa sa Pampanga, sa diocese. Anyway, sabi naman ng mga pare sa
Central Luzon Regional Youth Ministry, sige Father, ulitin natin yung botohan. Kaya ikaw po naman yung mananalo, sabi nila. Pero binabalikan ko lang yung kwento kasi ang gandang opportunity na pagka-lipat ko sa youth ministry, I was able to attend the World Youth Day in Cologne, Germany. 2 weeks kasi yun eh. Yung first week, pre-World Youth Day, mag-i-stay kami sa isang diocese. And then yung second week, yun yung World Youth Day proper, doon na sa Cologne, Germany. Opo. Pero dahil nandun na kami sa Europe, yung 2 weeks na extension, nakapag-side trip kami sa iba't, siguro mga 5 European countries yun, kahit nakadaan lang ng 2 days. Yes po, malaking bagay. 3 days, 2 nights overnight. Tapos, isa sa mga napuntahan namin, siyempre, ang France, doon sa Paris. Hindi ko makalimutan yung Rue de Bac. Kasi nandoon yung isang maliit na chapel kung nasaan yung mga buto ni Saint Vincent de Paul. Tapos yung buto niya, tinakpan, ginawang wax yung parang pinaditaw yung talagang hitsura niya, yung kanyang katawan. Pero malapit doon, merong church ng Miraculous Medal, yung sa mga Sisters of Charity. Nandun yung Incorrupt Heart ni Saint Vincent de Paul. Pag naalala ko ang kwentong ito, di na ako magtataka bakit hindi incorrupt yung heart ni Saint Vincent de Paul. Kasi nga dahil dun sa kanyang naging buhay at mission, especially sa pagtulong niya sa mga mahihirap. Tapos, makikita kasi sa buhay ni Saint Vincent de Paul, talagang pinangarap niyang guminhawa sila eh. Kasi galing sa isang pamilyang mahirap. Sabi nga dun sa nabasa ko, first 20 years daw sa kanyang buhay, yun yung kanyang pangarap. Opo. Guminhawang buhay at saka makilala siya, sumikat. Parang lumilitaw, parang nung una, parang gustong gamitin ni Saint Vincent de Paul yung pagkapari niya. He was born in the year 1581 and by 1600, na-ordain siya at the age of 19. Pero yung turning point ng buhay ni Saint Vincent de Paul nangyari nung madukot siya ng mga pirata at binenta siya, naging alipin doon sa Africa for 2 years. And then, part nung kanyang journey, nagdasal siya. Lord, sabi niya, kung bibigyan mo ko ng pagkakaroon mabuhay pa, nangako siya na maglilingkod sa mga mahihirap. Nakatakas doon hanggang sa maipagpatuloy niya ang kanyang buhay at mission. At siyempre, sa tulong din ng mga may kayang kababaihan doon sa France, nabuo din niya yung Ladies of Charity at nakatulong sa mga mahihirap. Aside doon, siyempre, yung congregation sa mga kalalakihan, yung Congregation of Mission o CM o Vincentian, plus yung Sisters of Charity. Na parang dito na kumpleto hindi lang lalaki, pati babae. Sa religious life. Pero mas na kumpleto nung pati lay na involved niya, especially yung mga kababaihan na hanggang ngayon meron tayong tinatawag na Ladies of Charity. Even dito sa ating Archdiocese headed by Dr. Mildred Mariano. Yes Active po. sila. At alam niyo po ba, kaya po ako nakangiti kanina pa. Yung pong founder ng Legion of Mary, nanggaling po yun sa Vincentian. So, ang kanya pong inspirasyon ay Saint Vincent de Paul. Actually, even kami Kasi nung magkaroon din, mag-visit din yung pinaka-spiritual director nila galing sa National, Vincentian Father siya. So yun. Ito naman po, Lacey Frank Dupp. Yun po yung founder ng Legion of Mary. Ang sa akin naman, significant yung mga Vincentian Fathers. Nung mag-aral ko sa Manila, malapit ako sa Ermita. Sa Ermita kami, San Marcelino, nandun lang yung Miraculous Medal Church. Pero mas naging significant yung mga Vincentian Fathers sa buhay ko nung mga panahon na nagdi-discern ako na magpare. Kaya talagang... Ang naging isang facilitator namin sa retreat, nang masama ko doon sa retreat sa Baguio, si Father Ray Vargas, CM. Na-inspire ako dun sa retreat tapos na-confirm na magpapari ako. Na isa yun sa mga binabalikan kong kwento. Tapos, nung dumating yung panahon, nag-meet kami uli ni Father Ray Vargas. Incidentally, ewan ko kung malungkot o lumabas pala sa pagkapare. Although, involved pa rin naman siya sa formation aspect ng El Shaddai prayer group. Opo. At least, meron pa rin naman siyang mission ginagampanan. Pero sabi ko, malaking factor na rin yung
inspirasyon na naibigay niya nung Yes, maging retreat master namin siya. Noong panahon na 1 year discernment period ko kung tutuloy ako sa paglipat sa seminaryo noong year 89. So, kaya po pala talagang pag kayo ay tinanong tungkol kay St. Vincent de Paul, marami po kayong sasabihin, Father. Kaya nga itong naging naisip ko parang magiging topic natin, a life of service. Pero para maging particular siya, kaya title natin, a life of service for others. Yes. Hindi na sa sarili, hindi lang sa pamilya, kundi maging sa iba, lalo na siyempre yung mga mahihirap. Yes. Kaya ang ating tema, extend our hands and be ready to serve the poor and the needy. Naalala ko lang, nag-isip ako, kailan ba nagsabi siya na extend mo yung hand mo. Nung mag-search ako sa Google, nang nakita kong binigay niya, yung kay Peter. Nung umiling si Peter na makalapit sa kanya at makapaglakad din sa tubig. Dahil na-distract siya, dahil sa lakas ng alon, kung ano-ano, natakot siya, lumubog siya. Kaya extend ni Jesus yung kanyang helping hand para masagip si Pedro. Pero naisipan ko yung isang kwento, kaya nga ito yung pinili ko, ang ating gospel for tonight, a man with a withered hand, from Mark 3, verses 1 to 6. Kasi gusto kong tingnan dito na pinagaling ni Jesus yung lalaking may withered hand para nang sa gayon mas magiging madali pa sa kanya na makatulong din sa kapwa. Yes. Kaya nga ang inspiration ng ating kwentuhan, ang kapistahan po ni St. Vincent de Paul sa araw na ito, at featuring po itong healing testimony of Sister Linda Quizon Elipanio from Sitio Villa Carmen, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Si Sister Linda, isa sa mga active leaders sa parish. Pero hindi lang simple active leaders kasama siya doon sa mga may edad na. Opo. So, 80 plus na, 81 na eh. Na po. Matagal na po yung Pero service ang niya. dami pa niya nagagawa. Basa pa siya bilang LECCOM. Tapos, ang dami niyang membership sa mga organizations. At siya pa rin yung gumaganap na secretary ng Parish Pastoral Council at ng Vicariate Pastoral Council. Kaya makikita dito mamaya, basahin natin yung hindi man siya maiksi, no? Opo. Yung kanyang healing testimony. Tapos, ang ating poll question para sa gabing ito, what particular incident in your life when God extended his helping hands on you? Ano to? Parang symbolical din. Pwede kasing ginamit din ng Diyos yung iba. Hindi naman tayo literally na in-extend ng Diyos ang kanyang kamay, pero may tumulong sa atin. Kailan kaya yon? Ano kayang pangyayaring naganap? At siyempre, yung ating featured song Pananagutan featuring Abugoy Darilon. Na sa buhay, huwag natin kalimutan, di tayo nag-iisa, no man is an island, meron tayong pananagutan, kaya sana huwag tayong magtubiling sa abot ng ating makakaya, makatulong sa ating kapwa, lalo na yung may hirap, yung mga nangangailangan ng tulong. Yes po, no? Talagang excited na lahat na maladinig po ang kwento nila. Pero bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng inyong kwento, o kung meron po kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayo mag-text sa mga susunod na text line numbers. Para po sa Smart, 0918-351-8282, at para naman po sa Sun, 0942-357-4268. Pwede rin po kayo mag-comment, no? Dito po sa ating pong Facebook page na naka-live po ngayon. Huwag niyo po sanang kakalimutan lagyan ng label ang inyong mensaheng papadala, at inyo rin pong banggitin kung saan po ang inyong lokasyon, kung ano po ang inyong parokyang kinabibilangan. Inihiling din po na pag-like at share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Yes. At maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account na ang username ay @radio_ASF, at ang ating Instagram account ay may username na @ASF Radios.
Yes po. At para naman po sa inyong mga advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. At muli po kaming kumakatok sa inyong mga busilak na puso upang tumulong po sa mga postulate at ibang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM. At maaari po niyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Inuulit ko po, pwede niyo pong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. At maraming salamat po. At muli po mga kakaluguran, kaibigan, kayo po inaanyayahan namin tumugon sa atin pong inihandang poll questions para sa KLNJ Season 15 Episode 2. Ang tanong, what particular incident in your life when God extended His helping hands on you? Yan po, sana po ma-text niyo po yan. Napakadami po yan no po, Father? Sana yung mga maraming silent viewers and listeners makapagpadala rin po ng mga mensahe at sumagot sa ating poll question na inihanda. At syempre, muli nagpapasalamat sa DWBL 91.9 Bright FM family, lalo na po kayo, mga giliw naming mga avid viewers and listeners, lalo na dito sa healing program na KLNJ. At syempre, pasalamat sa mga kapatid natin na nakantabay sa gabing ito, sina Ms. Mika Serrano at Ms. Darren Lago. Maraming salamat. Ayan po. At ngayon po, pansamantala po muna natin puputulin ang ating pong kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong alis. Magbabalik po muli ang KLNJ. Miyabeya tamo king pamanalangin at pamangomusta karing kakaluguran tamo ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan at ring ating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang King Lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king @official.asfradio. Akaya beye kening programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, ingkura paroko ning parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Muling nagbabalik
po ang KLNJ, ang healing program ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright FM. King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. At nasa episode 2 na po tayo ng season 15. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling gospel reading para sa gabing ito ng ating kwentuhan. Galing sa Gospel of Mark, chapter 3 verses 1 to 6. Basahin ko na po siya. Basahin mo na, Sister Doris. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. A man with withered hand. Again he entered the synagogue, and the man was there with a withered hand. And they watched Jesus to see whether he would heal him on the Sabbath, so that they might accuse him. And he said to the man with the withered hand, "Come here." And he said to them, "It is lawful on Sabbath to do good or to do harm, to save his life or kill." But they were silent. And he looked around at them with anger, grieved at their hardness of heart, and said to the man, "Stretch out your hand." He stretched it out, and his hand was restored. The Pharisees went out and immediately held counsel with the Herodians against him, how to destroy him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Marahil po habang pinapakinggan po natin si Sir Doris sa kwento ng Ebanghelyo, a man with a withered hand, binibigyang halaga po dito yung pagtulong ni Jesus maging sa araw ng Sabat sa isang lalaking mayroong karamdaman, a man with a withered hand. Kaya nga po ang ating tema sa ating pagninilay, extend our hands and be ready to serve the poor and the needy. Kasi nga, gusto kong tingnan dito na minabuting pinagaling ni Jesus ang lalaking may sakit sa kagustuhan niya marahil na makatulong din siya sa kanyang pamilya at maging sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan. At malaking bagay marahil dito katulad ng nabanggit na ibahagi ko po kanina sa kwento ni Saint Vincent de Paul na nabigyan siya ng pagkakataon na una sa kagustuhan niyang makatulong sa pamilya, pero ang kagustuhan naman ng Diyos sa makatulong higit lalo na sa iba, lalo na yung mga mahihirap at mga nangangailangan. Kaya nga po binibigyang pansin itong tema ng ating kwentuhan. Ito isang paanyaya na tumugon sa kagustuhan ng Panginoon. Extend our hands and be ready to serve the poor and the needy. Okay, Father. So, itong ating featured Healing Father, testimony. no? Ito pong babasahin na natin. Ito siguro Father. isang kwento na minsan pa mapapakinggan na hanggang ngayon patuloy na ini-extend ni Jesus ang kanyang helping hands para tumugon sa ating mga pangailangan. At atin pong pakinggan, ito pong healing testimony na galing po sa parokya ko sa San Matias Apostol Parish, at isa po si Sister Linda Quezon Elipanyo. Sabi ko nga po sa mga active members o leaders ng aming parokya. At dated po ang kanyang healing testimony today, September 27, 2024. Bagong-bago. At ang pamagat po niya, basal cell carcinoma, a case. Mga February 2024, ating tinubong Balamo, Alimpuyo, Baboning nose ko. Kay pinsinan, may ragulyang bagya. Sometime in June and July 2024, miglidya ating mila ko balat. Inyang dinayaya, mintaking isip ko, mole o alimpuyo. July 16, 2024, regular check-up meaning husband ko, Edgar, by proxy.
dating EMDC si Tatang Ega, pero ngayon nasa bahay na lang. Kaya even yung pagpapacheck up by proxy, hindi na rin makalabas ng bahay. Kang Dr. Daniel Choleco, Internal Medicine and Cardiology, kay bating check up, leko king face mask ko. Pepakit kaya kayo in growth king nose ko, agad sinabi na dermatology case siya. I-refer na ako king dermatologist. Gawa na akong referral letter para kang Dr. Giselle Marie Choleco Ver, dermatology and photodermatology, who happens to be his first cousin in clinic na at City Medical Plaza, City of San Fernando, and at St. Luke's Medical Center, Global City, Taguig. February 22, 2024, mig-consult ko kang Dr. Giselle Choleco Ver, sinilip na yung growth kang nose ko with a special dermatology instrumental gadget. Agad asilip na sinabi na is a basal cell carcinoma or BCC. In intervention ng Dr. Giselle is to do a pans biopsy kunani in growth for dermatopathology procedure. Kaniting pans biopsy manaya king result after 2 weeks dala ni Manila pa mo ing specimen for the procedure. Gawa na sana ing pans biopsy ketang oras ito o nga sabi ko na mag-take kong maintenance drug prescribed by Dr. Daniel Choleco, which is clopidogrel, which this drug prevents blood clots to prevent heart stroke. May gawaing pans biopsy ketang oras ito stop na ing clopidogrel for 1 week at medical clearance. At may medical clearance from Dr. Choleco for the pans biopsy. May schedule ko for pans biopsy July 29, 2024. Pagpatuloy mo, Sir Doris, yung kwento. Inyang abalo ko in clinical diagnosis ng Dr. Giselle na BCC, Giselle Ver, na BCC, kabukasan, mig-confide ko kung kang among Ronnie. With advice also of LB, our daughter, tungkol kaniti. Mag-comment siya, pinpo iamong Ronnie. Alapang mang resulta, manibat po kanita, kingaldo-aldo 6 a.m. mas kening parokya, kaya ko na mention karing kayang intention pangadi. Antim mo rin ing laying of hands kanako anointing of oil as needed. Lalo na po ning bayo ko magpa-check up. July 29, 2024, bayo megawa ang schedule ko for punch biopsy. Pepa laying on hands ko po kang among Ronnie. Penga di na ako kambe pong pamilya mi. Megawa kanitingaldo in procedure ng punch biopsy by Dr. Giselle king clinic na CMP City of San Fernando. Itang binye ng estampita ni among Ronnie, Healing Heart of Jesus, with the prayer at the back. Sinabit keking kanakong undershirt at pangadi ko during the procedure. Pengadi ko yung murin i Dr. Giselle na sana talnan nala ning Ginoo din kayang gamad during the intervention ban magawaing karapat dapat tagpangking kaburian ning Ginoo. Minuli ko po at peace balo ko po imilyari ing kaburian ning Ginoo. Mene naya na po king result. Mig-prescribe yang antibiotic. August 5, 2024, leko na ng Dr. Giselle ing result. Hindi ba yun? Hindi. Sad sure. And
Linwal na yung result. Linwal, August 5, 2024, Linwal ning result. Histopathology diagnosis, basal cell carcinoma, BCC comment. In plane of section examined, the tumor is completely excised but with narrow margins, signed by the dermatologist. With the result, sinabi ng Dr. Giselle na i-repair na cooking another dermatologist in Manila who performs a specific operation procedure regarding my case called MOHS surgery kang Dr. Charlene. In-advise na ako to undergo the MOHS surgery. In-explain ng Dr. Charlene yung procedure ng MOA surgery, a one-day procedure as outpatient ko. Will administer local anesthesia, mag-excise the king skin, king lesion layer by layer, balang layer, ma-process through dermapathology procedure. Milakongan ing layers nung atin na cancer cells including the surroundings. Potang clear na in areas from cancer cells or ala ng cancer cells king specimen may biopsy kanita dani Ilako insight. Kanitang MOHS surgery along Malakwan, a cancer cell to recur. May schedule ko for operation on August 30, 2024 at 8 a.m. King East Avenue Medical Center, Quezon City, karin ko ma-opera. Sister Doris. August 30, 2024 at around 7 a.m. at Juna kami, yung EAMC. Ito po yung, of course, East Avenue. No po? Inyang iset up na ako for operation, mitas in BP ko. At in 2 hours bayo, migbabaing ka na akong BP. Nag-nervyos, no? Inya may delay in ka na akong operation. Inyong mibaba na in BP ko, gewa na ng Dr. Sherlyn in MOH surgery procedure with local anesthesia in my nose. After specimen were taken, may process la kabang may pa-process ting specimen for the result, we waited at the lobby. Malambat bago in release ning result. Inyang sinabi ng Dr. Shirley na okay na in result, free na in nose ko from BCC, sera na yung operation ko. Inulit na pin na I am free from BCC. Yapi na yung operation, kasabi ng Dr. Shirley na free na ako from BCC. Meging emotional ko bagya. With all sincerity, papasalamat ko kaya, pati ka rin kayang staff team amig perpon king agpangking kaburyana. Pepakit kepa kang Dr. Sherlyn in stampita from Among Ronnie na Healing Heart of Jesus with prayer at the back. Ama kasabit king undershirt ko. Pinicture ning Dr. Sherlyn itang Healing Heart of Jesus. Masaya masanting ing meging report ni kari Dr. Sherlyn and ding team ng dermatologist Lamurin, pati ring staff ding dermatology department ni EAMC. They were patient and compassionate. After complying with all the hospital requirements and procedures, minuli kami with peace of mind and light heart. Thank God, everything is according to His will and in His time. September 9, 2024, migbalik ko po